Magandang araw, mga langga. Maulan ngayon, kaya magluto po ako ng putsero. Tara, luto tayo. Una, igisa lang natin yung sibuyas, bawang, at ang kamatis. At ito na, ilagay na natin ang 1/4 na baboy. For savory mga langga, naglagay ako dito ng 1 kutsarang patis. Halo-haluin na natin mga langga para ma-incorporate yung lasa. Ilaga na natin mga langga sa 1 litrong tubig. Sweet potato ito mga langga, ang gusto ko kasi matamis-tamis. So, pwede na rin yung patatas, depende po sa inyo. After 3 minutes mga langga, nabawasan yung aking sabaw. So, dinagdagan ko na ha. This time mga langga, malambot na ang aking karne at saka yung sweet potato. So, timplahin na natin. Maglagay ako ng pork cubes. Asin, depende sa timpla nyo po. Hayaan na natin kumulo mga langga. Kumulo na siya mga langga, ilagay ko na po yung Baguio beans. Ilagay ko na po mga langga ang saging na saba. Tikiman time! Kulang sili mga langga para may kunting anghang ang aking niluluto. Ilagay ko na po ang huling sangkap. Chinese pechay mga langga. Pwede na rin na repolyo or bok choy.
Close up look, ito na po ang aking pochero. Ito po si Lotong Ilongga, ang kusinera niya sa kusina. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, ingat po tayo. Bye-bye!